Dito naman po kami papuntang Kalikasan Road po. Bali, it's already 5 na po. Inintay namin mga kasama namin. Meet a place for Caltex na gupat. Ito lang kami mga magkasama. Bali, saldo. Yan. Di ba kasi usapan pero wala pa naman eh. Kaya kung sino naman yung dumating, yun na. May ulit kita tayo doon. Good morning ulit. Yan ulit, dito ulit kami sa mga ano, dito na kami sa mga bungad to eh. Bungad na to ng kalagitnaan na pala to ng ano, Kalikasan Road. Bali, magtatanong nyo, yung mga kasama namin. Tapa kami doon. Oras na bali, almost clock na. 15. Sakto to pag sunrise. Yan ulit. So, ulit kami. Bali, doon pa kami mapupunta. Hindi ka mataas pa. Dito pa lang kami sa bungad eh. Kasama namin. Paakyat na po kami. Bali ito yung pinakataktak na eh. Ayan. Mag-execute na lang ako. Kayayari na. Nakapitong dito ah. Sobrang pataas. Magkain pang bagyo nito. Tayo, dito na kayo sa pinakatuktok ko. Oh. Tignan nga. Kumilit ka eh. Dito ako. Good morning to all. Dito na kami sa bandang kalagitnaan na to, patas na to eh. O ngayon, bali ito yung mga kasama namin, Katana. Cooperation with Report. Ito mga kasama namin ito, nakikita lang namin dati ito ngayon, ang kasama namin.
First ride to ng Katana. Kaya kahit pa paano konti nakapunta, siyempre hindi naman kasi masyado ang schedule namin. Yan, saldo. Hello. Ito yung video. Yan ang nagandaan ng video. Sa mga ina din na tayo. Alis na daw kami, gear up na kami. So, tara. Second destination, sa Patutas tayo. Good morning ulit, is there from Katana ulit. Dito kami sa mga part ng ano to eh. Hintay namin yung sunset. Oh, yan ang sunrise pala. Sorry. Yung mga kasama namin. Sa joint ride po to sa mga Katana. Tsaka nandiyan ko yung si Ian ng report. Oh. Solo ride. Nag-solo siya eh. Oh, mataas pa yan. Noon, nakikita ko lang to sa video or sa video. Ngayon, napuntahan ko na. Active. Ayan. First ride in 2020. Sulit kami doon. Sulit sa mga hindi nakapunta, hindi kami nakapunta lagi, pero kailangan at least kung paano mga kasama namin nakapunta na rin dito. Ito kaya sabi nila nakapunta ka dito para ka nasa Baguio. Nakikita mo yung mga formation ng bundok yan. Tapos makikita mo yung kalsadang ginawa. Ito yung ano natin, dito siya. Ladies night po na po. Dito po siya dito. Naalala ko ba yun? Ayun. So. Yes, punta pa rin na doon pa. Doon pa kami. Doon. Ulit tayo.
dapat sa cover pa bago ka umalis. Bali dito, may pagpunta kayo dito, mayroong malit na tindahan dito. Pwede kayo bumili ng kape o ano man. Pababa na yan. Titignan nyo, yan yung pababa. Ayan. Stop over muna kami dito. Yan tayo. Maganda. Sabi ka, matakala. Buka ng pabuka. Pagka makula. Lalagami ka kasi. Magiging ka ni. Agani, 5. Nyugi pa mo kami. Kabot na kalaan eh. Nakalarpe. Di ba nitugtugan? Apa lang. Nag-online. Kami ngayon nagpapahinga. Mamaya-maya baba na rin kami. Pero sarap ng hangin dito. Nakaka-relax kahit pa paano. Ayun o. Nag-solo yung isang reborn. Nakaka-relax pero sana all. Yung isa namin si Ladies Nike. Si dating Lady Rider. Ladies Nike na. Mahangin. Dito kayo, mas ulit naman. Malapit lang yun. Pero try nyo sa Pumadisi. Naman lang isang oras dito pag ano. Nakakapag-relax ka dito. Para ka na rin pumuntang Baguio. Batalis ko. Parang Batanes. Ano makikita mo sa Batanes? Yung dagat. Yun. Ito naman, bundok, palupaan. Nakikita mo rito. Parang chocolate chips. Next ride natin yan. Adventure. Join rides. Adventure. Baka next Monday ulit. Baka mayroon tayo. La Union. Oh. May kalapit pag kayo, dapat kita ng basura. Kasi bawal magkalat. Alagaan ang kalikasan. Dahil ito ang magandang binigay ng Diyos. Project ni Duterte ito, kaya bro. May ulit pa ba namin?